Hello guys! Magandang hapon sa inyo lahat. It's Mike Padua at nakatuloy tayo sa pinaka-latest update. Ito po yung ating weekend edition ng Weather Analysis, Tagalog version, ngayong araw po ng Biyernes hanggang Lunes, Abril 25 hanggang 28, 2025. At ito po ay pinaglalingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. Ang lokal na gobyerno ng Naga City, headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. Ngayon, umpisa natin ang ating update. Pasensya na sa aking boses. Medyo meron tayong migraine. Okay, hopefully mamaya okay na tayo. Yan yung aking sakit ever since high school tayo. At meron naman tayong medications for that. But so far, so good naman tayo. Ang medyo lumalabas na yun sa mga computer models sa ating panahon, meron pong namubuong low pressure na yon sa may southeast of Mindanao. Ito po si LPA 99W. Binigyan na po ito ng tag-ID kanina lamang 8 AM at dalawang computer models ang nagbibigay ng iba't ibang analysis dito, yung reliable ones, okay? Yung American at yung European model, GFS at ECMWF. Hindi po sila nag-agree kung kailan siya magde-develop. Yung isa, LPA lamang. Yung isa, magiging typhoon. So, malalaman po natin yan within the next 5 days. Dahil yung American model, more than 5 days, medyo mataas pa ang uncertainty, mababa pa po ang probability. So, papakita natin sa inyo in a short while. So, ito po yung ating graph shot na ginawa natin kahapon. Hanggang bukas po ito Sabado. Ito na po yung LPA. Wala pa itong tag-ID kahapon. Ngayon lang po siya medyo lumakas ng bahagya, 99W. So, yung kanyang graph, yung extension, nagbibigay po ng mga thunderstorms sa may Katimugang at Kanlurang Mindanao. Zamboanga Peninsula, kasama po dyan ang Davao at yung offshore areas ng Bangsamoro tulad ng Tawi-Tawi, Basilan, so yung Hulo, Sulu, so may mga thunderstorms po dyan sa susunod na 5 araw. At mag-i-increase na rin po ang mga thunderstorm activity sa Visayas, Palawan, Mimaropa at Southern Luzon sa mga susunod na linggo dahil po sa pag-develop po nitong LPA na hopefully sana hindi po siya maging ganap na bagyo at hindi po daanan o lumakas para maapektuhan po ang ating bansa. So sana hindi po mangyari ito. Samantala, ang tuyong easterlies ay patuloy pa rin magbibigay po ng konting hangin sa Kabikulan at Eastern Visayas, ngayon po sa may Eastern Mindanao. May mga pailan pong mga maliliit na thunderstorms na pwedeng magpaulan. At sa nakikita natin na yun sa fast animation, meron pong nagpo-form na yun na thunderstorm dito sa may northwestern Samar, west of northern Samar o sa may western Samar sa mga oras na ito. Sa may Camarines Sur, meron rin napakaliit na thunderstorm dito sa may area po ng Minalabak, Pamplona area. Nagbigay po ng brief rainfall o sa may Milaor area. At dito po sa Mindanao, meron pa rin pong thunderstorms na pagpatak ng hapon, usual. Dahil po nasa neutral conditions po tayo na yun, wala na pong La Nina. Yung effects ng post-effects ng La Nina ay patuloy pa rin magbibigay ng mga thunderstorms sa Kamindanawan. Okay? So, yan po. Nakita po natin itong thunderstorm na ito. At ito po sa may area po ng northwestern at western Samar. May thunderstorm din po dyan. Yan po yung maliit na thunderstorm sa may Camarines Sur na humihina na as of this time. Okay? At sa ating forecast sa hangin at pressure mula sa European model at windy.com. Yan po yung LPA sa Monday, sa Sabado. Pagdating ng Monday, pagdating ng Linggo, ayan na po siya. Malapit po sa may south of Mindanao. Lunes, mukhang papalapit na po siya sa may southern Mindanao. Martes, ayan siya. Medyo humihina. At Miyerkules, mukhang mag-reorganize po siya sa may Palawan o west of Palawan dahil pagdating ng May 1, yan na po siya mag-form sa may Spratlys, sa may Kalayaan Island area.
May 2, ilang araw na yan? 1, 2, 3, 4, 5, more than 5 days na yan. So, ang uncertainty nito ay napakataas na. Mababa ang probability kung matutuloy ito. LPA pa lang siya sa may coastal areas ng Eastern Vietnam. And then Sabado at Linggo, next weekend, mukhang magla-landfall na sa may area po ng Eastern Vietnam. So, yan po ang European model. While yung American model ay nagpapakita po siya dito ng mag-reorganize po siya dito sa may southeast of Palau. Tuesday, April 29 and Wednesday, April 30. Mukhang magiging aktibong LPA po siya. Ganyan din po sa May 1, Labor Day. Then sa May 2, Friday, next Friday, ay mukhang magiging tropical depression. And then May 3, ayan, dadaan po siya ng Bicol region until May 4. So, May 3 and 4, dadaan po siya sa Bicol region bilang isang tropical storm. Then, mag-record po siya sa coastal areas po ng Northern Samar bilang isang typhoon, accelerating towards the southern islands of Japan. So, yan po ang, as of this time, highly uncertain, low probability na forecast ng American model. Alam natin, ang American model, pag more than 7 days na ganyan yung forecast, hindi po yan mangyayari pa. Okay? Kailangan natin confirmation ng iba't ibang computer models kung pareho sila nandun. Pero kung isang model yan, mababa po ang probability niyan. So, don't worry, huwag tayo mag-worry na matuloy yan hanggang hindi nag-appear sa European model. At ito po ang scenario na yon. So, nakita natin yung mga developments. Kung i-summarize natin, ito po yung tracking ng European model. Mukhang mawawala po yung LPA dyan. And then mag-appear po siya dito. Then magla-landfall po dito sa may Eastern Vietnam. Samantalang American model, pag-form niya dito, maglalaho, mag-form ng bagong vortex dito, then tatak siya ng ganito, daan ng Bicol, dadaan sa coastal areas po ng Northern Quezon, then mag-accelerate towards the northeast. Mag-record po siya, curvature, tawag natin dyan. So, yan po ang dalawang scenario. So, as of this time, it's a big question mark kung ano po ang development niyan. So, wait and see tayo until sa Monday, malaman natin yan kung matutuloy yan. But, mostly, pag American model lang at wala sa European model, hindi po siya natutuloy. Lalo na ngayon, yung funding ng mga computer model sa US medyo naka-cut off dahil po sa bagong administrasyon ng US. So, problemado sila na yun. Still, the European model is the leader when it comes sa mga ganitong formation ng mga bagyo 1 week before. So, we will keep you updated on that. Okay? So, ito po ang ensemble. Yung iba't ibang American model tracks kay 99W. So, sa tracking niya, halos dito po ang tracking niya. So, medyo namimilig ko ang Bicol, but gaya sinabi natin, hindi pa natin sure yan. Ang European model, dito po siya mag-develop sa may West Philippine Sea, west of Palawan. At pinakita natin sa inyo na mukhang dito siya sa may area po ng coastal waters ng Vietnam, magla-landfall. So, dyan pa siya sa may Eastern Vietnam. So, hindi pa natin masasabi na sure na yan. Okay? At ito po yung mga nagtatanong kung ano ang in-expect natin mga tropical cyclones sa taon. Sabi ng Pag-asa, based sa forecast nila, nasa average po tayo. Nasa 10 to 19 tropical cyclones expected. Napakalaki ng discrepancy niyan. Ang average nila. Okay? Kasi very uncertain talaga ang dahil na meron tayong climate change, hindi natin alam kung marami na yun o konti. Kahit na neutral, minsan sumusobra pa sa 20. So, nasa average lang po. Likely nasa 17 to 19 on my own opinion sa forecast ng mga bagyo na posible mag-form na yung 2025. So, ang pinakakonti, nakita nyo dito sa graph, from 1948 to 2024, ang pinakakonti palagi ay January, February, March, April. Below 1 ang nagpo-form. So, may mga taon may nagpo-form sa January, ang iba naman February, March, April. But, pagdating ng May talaga, yan na. Diyan talaga officially nag-start ang tinatawag nating the Philippine typhoon season. So, dyan po yan. Pinakamarami ang July, August, then September. Parang dito lang, oh.
stable yung formation nila. Then pagdating ng October to December, dahil malamig ng panahon, babagsak na yung formation. Pero dahil mainit pa rin ang dagat, malalakas po sila, yung mga bagyo. At napansin natin yan nung last year. Hopefully, sana hindi masyado deadly ang mga bagyo na yung taon. So, expect natin na yung May, may average na 1 or 2 na posibleng mag-form based on the 1948 to 2024 statistics o pag-asa. Ganun din po ang June. Ang July, 2 or 3, pataas na po yan. So, malalaman natin yan. And usually, pag month of May, yan po ang tracking niya. Bicol, Eastern Visayas, Luzon, and then mag-record, mostly nag-record po ang mga bagyo dahil po sa may frontal system, hinihila siya pataas. Nagbibigay yung high pressure ridge, kaya bound for curvatures ang mga system pag nag-form sa buwan ng Mayo. At ganoon po ang June. Kaya may mga bagyo minsan na affecto ang Bicol, Visayas pag May at June. Then pag July, August, September, nasa taas na po yan. Northern Luzon, Central Luzon, Batanes, Taiwan. Okay, so babantayan po natin yan. Hopefully hindi matuloy. Kaya pagdating sa mga forecast sa mga thunderstorms, so bukas ng hapon, inaasahan po natin thunderstorms sa Mindanao, Visayas. May increasing probability na rin sa Bicol. But sa linggo ng hapon, yan po, Bicol Region, Mimaropa, Southern Tagalog Provinces, Palawan, ayan, kasama si Mimaropa ang Palawan, so may mga thunderstorms. Lalo na po sa Visayas at Mindanao. At sa Monday, yan, Mindanao pa rin, may mga thunderstorms, Palawan, at yung ibang parte po ng Central at Southern Luzon, Bicol Region, may mga possible thunderstorms. Halos for the whole week, next week, magiging frequent visitor na naman po itong mga thunderstorms, mga localized thunderstorms sa ating bansa. At ito na yung LPA na nagpo-form sa may Kalayaan Island Group. So, yan yung forecast ng European model. Yung American model naman po, yan po. Yan po siya. Medyo pupunta daw sa atin, but let's hope and pray hindi po siya matuloy. Sa wave forecast, walang problema for the next 5 days hanggang Martes o Miyerkules, last day of the month. Ang alon po dito sa may East Philippine Sea, magiging 1 to 1.5 meters. West Philippine Sea, 0.5 to 1.5 meters. Samantala dito sa may Central Philippine waters, okay? Sa may Sulu Archipelago, at yung mga maliliit na mga ocean, sea areas dito sa Central Philippines ay magiging kalmado hanggang half a meter lamang po ang pag-alon. At maganda po para magbiyahe po sa karagatan, magkaroon ng fishing activities, ang mga mangingisda sa walang problema po. At bago tayong paalam, itong latest Global Tropics Hazards Outlook ng Climate Prediction Center ng NOAA, valid for the next 2 to 3 weeks. Inissued po ito last Wednesday. So, sa week 2, valid April 30 to May 6, ayan po, more than 50 to 65% above average ang mga ulan. Dahil po yan sa nagpepending na LPA na posibleng mag-traverse sa Mindanao at Palawan area o sa Bicol o Luzon. Kaya mataas ang probability niyan. Samantala, ang week 3, valid May 7 to May 13, more than 50% na above average rainfall ang buong Pilipinas. Dahil po yan sa mga pag-develop na po ng mga thunderstorms, yung signal na posibleng mag-start na po ang habagat, yung southwest monsoon. So, baka maging early ang habagat. So, we shall see kung matutuloy po. But mostly, pag Agua de Mayo, yan po ang tawag ng mga matatanda, pag panahon ng Mayo, mostly mga thunderstorms yun po yan, mga localized thunderstorms, kaya mataas ang rainfall average pag ganitong, kahit na wala na yung La Nina, nandyan pa yung post effects. Okay, so babantayin po natin yung LPA 99W, lalo na po early next week kung matutuloy po yan, but ang importante, alam natin, simula linggo hanggang early next week, ay may mga thunderstorms po tayong inaasahan, lalo na po sa hapon. So ito ulit si Mike Padre magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Happy weekend to all. At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.